Samantala at panghuli muna sa araw po na ito, no? Sa oras po na ito. Kasi buong araw po magtututok po tayo dito sa paparating po na State of the Nation address po ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At sa huling special report naman po natin, dakuan po muna po natin po itong usapin na talagang gumigimbal. Nagbibigay pangamba araw-araw sa mga mangingisda, sa mga kababayan po natin, lalo po yung mga kababayan natin na nakatira dyan po sa Municipality of Pag-asa. At yung mga kababayan po natin na mga mangingisdang pumapalaw papunta ng Bajo de Masinloc, Scarborough Shoal, yung usapin po sa West Philippine Sea. Sona ng Pangulo, ang ikalimang yugto. RMN Network's special coverage. Patungkol po sa report ng tungkol po dito sa West Philippine Sea. Ano po bang inaasahan po ng ating pong sambayan ng Pilipinas, ang sambayan ng Pilipino? Dito po sa ating pong usapin po dito, meron po bang konkreto ng hakbang para po malayang makapaglayag na itong ating pong mga mangingisda? Ano po ang gagawin po natin dito sa mga patuloy na nambubuli na ating pong mga kapitbahay tulad na lamang po itong bansang China? Inaasahan po ng mga Pilipino na magiging isa sa mga pangunahing paksa po sa nalalapit na State of the Nation address ngayong hapon na po yan o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang usapin po sa West Philippine Sea at ang patuloy na pagpapalakas ng pambansang seguridad ng bansa. Ang mga nakalipas po na buwan na nanatiling matatag ang paninindigan ng pamahalaan sa pagtatanggol sa soberenya at sa karapatan po ng Pilipinas sa loob ng kanyang Exclusive Economic Zone or EEZ. Patuloy ang pagpapatrolya ng mga otoridad sa karagatan sa kabila ng mga naiulat na insidente ng mapanganib na pagharang at paggamit ng water cannon ng mga barko ng China sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa paligid ng Ayungin Shoal at Scarborough Shoal. Kasabay nito, muling iginiit po ng pamahalaan ang kahalagahan ng paggalang sa international na batas, kabilang ang 2016 na Arbitral Award na kumikilala sa mga karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Bahagi rin ng inaasahang ulat ng Pangulo ang patuloy na modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines or AFP at Philippine Coast Guard, at kabilang sa mga hakbang ay ang pagpapalawak ng maritime patrols at pagkuha ng mas makabagong kagamitan at pagpapalakas ng ugnayan ng mga kaalyadong bansa para sa pagsasanay at pagpapaunlad ng kakayahan ng maritime security. Layunin nitong higit pang maprotektahan ang teritoryo ng bansa at matiyak ang seguridad sa karagatang sakop ng Pilipinas. Bukod sa usaping pangseguridad, inaasahan ding bibigyang diin sa SONA ang patuloy na pagbibigay proteksyon sa mga mangingisdang Pilipino na umaasa sa West Philippine Sea para sa kanilang kabuhayan. Patuloy ang koordinasyon naman ng Philippine Coast Guard at iba pang mga ahensya upang matiyak ang ligtas na pangisdaan na mga Pilipino sa loob ng kanilang lehitimong karapatan sa EEZ. Ayon sa pamahalaan, ang pagprotekta sa mga mangingisda ay bahagi ng tungkulin ng Estado at hindi dapat ituring na isang provokasyon. At kasabay ng pagpapatibay ng depensa, pinagpapatuloy din ng Pilipinas ang diplomasya upang mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Patuloy ang pakikipag-ugnayan at pakikipagdialogo sa China sa pamamagitan ng diplomatikong mga mekanismo habang aktibong nakikilahok ang bansa sa mga pagpupulong tulad sa ASEAN upang isulong ang kalayaan sa paglalayag, mapayapang resolba ng mga alitan at ang pagsasapinal ng Code of Conduct of the South China Sea. Sa nalalapit na State of the Nation address, inaasang ilalahad ng Pangulong Marcos ang mga naging hakbang ng kanyang administrasyon sa pagtatanggol ng soberenya ng bansa at pagpapalakas ng kakayahan ng AFP at PCG, pagprotekta sa kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino at pagpapatuloy ng balansing paggamit ng diplomasya at pambansang depensa. Inaasahan din na magbibigay ang Pangulo ng direksyon sa mga susunod na hakbang ng pamahalaan upang mapanatili ang kapayapaan, seguridad at pambansang interes sa West Philippine Sea. Sona ng Pangulo, ang ikalimang yugto. RMN Network's special coverage. IFM News. IFM News. IFM News.